Sa? Stan. Ba't ganun? Ganda. Kaya, sir? Diretso ka lang, sir. Ay, natumba. Sir. Sige, sir. Lang. Oo. Wait lang. Sayin natin to. Ay, dito sa may puno. May puno. Sir. Yan. Gasolina? Eh, ano, sir, iangat ko dito. Ay, punta ko dito. Buti hindi kayo na ano dito, sir. Oh. Buti nga meron yan, kung hindi, laglag.
Ano ba yan? Downhill na naman pala to. Okay, nas na. Oh, yeah. Magbabaliktad sir, no? Dapat nakatapak na sa footpeg para makabalance. Pwede na sir? Sige na sir. Kayam sir? Alalay lang sir. Hayaan mo lang na ano. Oh, oh. Kaya kabahan ako sa kanya, sir. Mahirap bumaliktad. Diyan? Baka doon pa siya, sir.
piha. Grabe yung steep ng downhill nila dito. Baba na to, sir, no? Ow! Woo! Nas. Tira mo yung kawit dyan, sir, oh. Tumama yung pako dyan. Sakit, oh. Pag boots, naihipit. Alalay na si sir, masakit na yung paa na. Oo, sir, mahirap. Muntik na matumba. Sir, hintayin ko munang alisin. May baon ka pang tubig, ah. May isa pang river crossing, sir, no? May isa pang river crossing. Saan ba? Saan yung daan, sir? Diyan? Mga kawayan, papunta na po kami sa Encantadia at marami kaming pabaon na damo-damo at iba't ibang uri ng halaman. Yan. Ay, gusto na naman nun, ah. Ay, Jai! Baba ko na.
Thank you. Mali kami ng dinaanan. Ah? Game? Uy, okay na sa. Kan. Lang. Muna sir. Lang. Kaya na sir. Kaya na. Akala ko, patag. Hirap. Hindi mo makakita mo. Akala ko patag to. Eh, sir. May tali ako dito. Diyan na tayo dadaan. Diyan na tayo dadaan. Itaas natin. Ayos lang kayo, sir. Ayos na takwa. Nagkas kanina. Naisulis ko na dyan. Ito. Picture. Ayan, naka-smile ka dapat. Kailangan niya ng tali, sir. Hindi na. Itaas lang natin yan. Mamaya konti. Mamaya konti. Baba na tayo. Happy. Ingat. Dapat humiga ka pa rin pala. Interesting, sir. Dapat naman yung wilim niya. Ay. Punit, sir, oh. Punit. Dito na, oh. Mas. Ang pan dito, yung dapat yung magaling mag-pivot. Sir Patrick. Subliada ay. Ay, nagkusina ka na mo pa. Tubusin ako. Ayan, sir. Musik kiran nga so karon sa amo na. Pagyato ina mo na wala din nagtuna ko nga din nakita lang sa diniri ka lang magsumadjay. Hawak na nga. Panginoon ta. Kung ako subsuban. Jumalit na na. At kasya nagkakay na dara kita. Makat man, sir.
May pakyat? Meron. Ay, sige sir. Van, di ba? Ayan sir. Wait lang sir. Ah. Okay. Wait lang sir. Isa pa sir. Tayo inaano ko tong kawayan. Ah, Paul. Yun. Sugat kayo. Ah, lalabas na kami ding. Sige na, tahan ka na. Ang taas na. Okay. May daan ba? Meron sir doon? Ay.